Oh. Yun. Tcharan! I can hear the demons call when they do what they do. And now I feel like taking off, find a place with a view. The pain is never gonna stop if it's controlling you. I know that time can heal it all, I just gotta get through. I just gotta get through, I just gotta get through. Cause I feel like taking off, find a place with a view. The pain is never gonna stop if it's controlling you. I know that time can heal it all, I just gotta get through. Sometimes I feel like all is lost, but I know it's not true. I wanna put up all my walls cause I'm not in the mood, but then I cut myself off from the rest of the room. I know that time can heal it all if you're patient, and soon it can all be worth it, all the searching. Pain is never really permanent, but damn it hurts, man. I could feel all of the turbulence and it's concerning. I've been searching for a purpose, I hope it's worth it. This society is really trying me. Ain't no hide and seek, I hide to be far from anxiety. Good morning guys! Welcome po ulit sa aming YouTube channel. For today's vlog ay mangangapa kami ng suso. Ganito siya. Yun. Malaki nang nakuha ko guys. Suso. Anong tawag dito anti sa Tagalog? Ay, hindi ko alam. Basta susong ilog. Iba yung susong Pilipit. Pilipit. Iba yan. Iba yun. Iba din yung Hindi yung agurong. nakukuha sa ano, doon sa dagat. Anong tawag doon? Agurong. Hindi. Basta susong ilog siya. Nakukuha lang sa tabi-tabi ng ano ng mga batuhan. Yan. Susubukan nating makarami ngayon. Guys, let's go! Samahan niyo po kami sa aming pangangapa. Yun. Pinagahan namin guys at baka mag-ahon na sila. Maglubog sila guys. Magtago. Kailangan malinaw. Kailangan ba ante umaga na? Oo. Kasi nga Kung mainit na maglubog na sila. Kapag mainit na daw, pupunta na sila sa gitna. Lumulubog na. Pag umaga at hapon, nasa gilid-gilid lang sila. Lakad-lakad si ate. Dito sila nagkuha. Ganito ginawa nila kapon. May konti rin sa bahay. Yung dating narap. Dalawa sila ni Kwan. Ito siya guys. Dalawa sila ni Ganda. Ito yung mapait-pait na masarap kabatisan nito, tsaka luya. Kahit ihalo sa kamuti. Buridibod. Oo. Yun ante, buridibod. Tingnan muna ni dyan sa may malinaw ba ito magkamuli. Nabali ako na nung Kasama naman namin guys si Ante Pasing at si JJ. Kailangan doon na sila sa malayo. Mga busy. Kaya yung nagaya natin ay. Di ba may dala kang kasirulan te? Sa ulo niya. Bawala natin. Yung mga init-tok tayo. Di marami dyan? Baka yung kuha niya din maliliit. Ayun natin. Parang isang size lang. Nakuha mo siguro sa natin. Ganito yung kahapon yung natin. Yung nakuha daw nila kuya dan malalaki. Malalim dyan sa likuran mo. Walang trabaho sila doon. May nakita akong malaki. Ito. Yan. Nagkasan na natin. Yes. Good size. Karamihan guys maliliit pa. Mahirap yan, tanggalin yung dulo kapag maliit. May sakit tisikat. Kumbag.
Ilang buwan kaya ito bago maglaki? Ayun, oh. Yehey. Sabi nito. Dami kasing kumuha dito daw kahapon, guys. Eh. Nahuli na kami. Naubos na yung malalaki. Yung parang magna pangarap. Nagayang babasit mo. Pinagsabi sa inyo. Kuya Dan, Kalahating konda yung nakuha nila. Timba. Sumot lang ata. Babasit ba ito yung tiddadan. no, meron na day. Isang size. Wala bang big size? Puro medium size. Dahil magkastoy na eh. Pagtyagaan mo lang. Marami sana eh. Ayun oh, kaya lang Ang kukyat. ang cute naman. Kasing cute naman namin. Tyagaan lang ay. Oh, laki nung nakuha mo. Medium yun. Medium na ba? Ay, nalaglag na yung medium. Ang size niya talaga yun, guys. Yung pinakamalaki yung pinakita ko sa inyo kanina. Hanggang ganun lang siya. Lima. Hindi siya lumalaki na parang bagungon. No. Talagang maliit lang po siya. Ayun, may nakita akong malaki. Oh. Malaki na yan. Hindi eh. Pakita na kayong malalaki. Yun. Oh, hindi na to. Kuya Alec, gusto niyo magpulot ng sisa? Mga kusinero? Gusto niyo ba yung mga ganyan, mga sisa? Ganito. Huwag kayo dito. Kaya lang, sakit lang natib nyo. Sobrang lalaki pa ng pinapulot. Baka tawanan ni Mr. Manda yan. Bagungon na lang tayo ah. Sabi ni Sandy. Ay, nalaglag na siya. Ay, shock. Nalaglag yung malaki. Isa na lang malaki. Ay, kalayo na rin yung lalagyan. Lubog-lubog. Kaseng! Tingin pa tayo dyan. Tara na eh. Saan? Yan pa banda. Magpaganon ka na eh. Wala naman ako na dyan. Magkape na lang tayo. Ikapi na lang natin. Okay, ganyan yung mga pinakamalaki niya na. Hanggang ganyan lang siya kalaki. Pag Kaya natik- yung nakuha namin na malilit, pwede na rin. Kaya nakuha lang magliptak nun guys. Labang tiyan din. Baka Maliliit. bukas pa kami matapos pagliptikan mo lahat yun.
Madami siya kaya lang malinaw. Hukay na lang bato sa dito. Pag natikman nyo yun guys, ay balik-balikan nyo talaga. Ayan ang pinaka-favorite kong suso. Iba yung lasa ng suso ng ano, ng dagat. Mas masarap talaga to. Malinamnam. Malinamnam na medyo mapait. Pait. Masarap yung pait niya. Oo. Okay guys. Toast. Para sa ano, sa Mga mukhang kape maraming niya. makuha. Maraming yung malilipid. Jay! Tara na lang kay Buslog! Tara na lang kay Buslog. Kape tayo. Buti sila ang Tiligayan, nag-agahan na daw eh. Kaming tatlong magkakapatid, hindi pa. Kawawa mga kami guys. Kasi wala na kaming nanay. Wala magising na maaga baga. Si Dana ang nanay namin. Pero si Dana kanin lang niluluto. Kami talagang ulam. Si Dana guys, ang agang gumising. Tapos na kaagad, magsaing na kaagad ng kanin. Tapos magwalis-walis na kaagad. Parang parang si mama din nung buhay pa, ganun siya. Kaya nakakatuwa yun si Dana eh. Kaya paswerte rin talaga namin si Dana. Pag umalis yun, para kami naputulan ng Pag ganito kasing nag-aalis-alis kami, siya talaga yung nag-ano sa bahay. Pero hindi naman namin siya pinaglalaba ha. Ano lang siya yung... Nagkakain lang ng kanin. Oo. Pero sa ulam, ako naman sa ulam. Baka sabihin nyo, ginakawawa namin si Dana. Ginakawa. Minsan nga sinasabihan ko, wag ka nang kami na lang. Ay, parang naiinip siya nang walang ginagawa. Gusto niya inaw ng inaw. May makikita yung dalawang baso dun sa lababo. Ano, baso niya na kaagad. Sabi natin glitchin nga oh. Dana, mamaya, pag minsanan ka na nga lang maghugas ng plato. Kabusbuslon mo sa may sabaw. Eh paano isang baso, hugasan niya na agad. Pero sa gabi naman, salit-salit din naman kami. Yeah, thank you, Jennifer. Oh, Tagay kaya? gusto nyo makilagok ng kape? Magtagay kaya? May kape pa dito ah. Magkape ulit kayo. Kahirap talaga guys, pag walang nanay, no? Maganda, apat na. Hindi pa, Seng! Maghanap tayo ng iba, baka mayroon pa dyan banda kasi eh. Mabato na nga dyan. Yung lugpong pa dyan banda. Oh, tara na, pakatay na. Hindi ka marinig yan ang kasi. Marami na ba yan, tita? Tingnan. May 3 tubo na rin. 3 suba. Ikaw magliptik sa ganito ah. Ikaw magliptik dito ah. Ano ko nilagay? Huwag mo nang liptikan. Ganyan na. Karamkaman mo na mami nga nagyan na. Ayan o, kuha ni Tita Ligaya at ni Gigi. Sa kabila mo. Ito sana o. Doon na tayo magpaganon ko. Tubig dyan? Mayroon pa. Wala. Meron yung pinunta ni Kwan. Anti pasing o. Kahit mag-isa talaga eh. Lang gaihi guys yun. Pasimple pa eh. Is bo. Marami tita. Malalaki? Okay na yun. Nang makuha. Bakit kaya ang tula mo? May nagkuha kapon. Nagtago na sila kasi may nagkuha na kapon.
Yung kumuha dito kahapon guys, nakakalahating ano daw sila, timba. Diba ang dami? Ano meron? Malalaki? Ayo. Nagulo yan sa gilid oh. Wala na. Balikan mo yan. Gad po. Nasa gilid nga lang siya eh. Wala ba? Seryoso ka Gigi ah. Doon sana ako kaso kaagos kasi. Tignan natin. Meron pa? Balikan mo baka meron pa. Saan nagpunta yung dalawa, Peng? Hindi, andyan sa ref. Ah, dalawa. Ito, ito. Oo, oo. Yun. Sinusunod na yata tayo na. Papalapit na tayo sa exciting part. Sa exciting part. Ay, ito ang laki. Tcharan! Dapat matalas ang iyong paningin dahil sa kulay ng bato. Kasi sigaw ako ng Gigi. Malubo na kasi ay ano na. Magsiksik yung plano. Ang makina dito sa akin. Kailangan ka na dislog din di. Doon ka na lang magkuha. Kalalim din eh. Wala, lapit yung toilet. Hindi ko tingnan yung kawayan. Ito laki. Ang laki. Hindi nakadalawa pa ako di oh. Ito, nakaisa. Yun! Yun! Dalawahin ko sanang kamay eh. Akala ko yung isa pa eh. Balik ko na. Ayun guys, sumunod yung yung anak ni Auntie Ligaya. Baka daw kasi kinain na kami ng karayang. Oh, kami karami namin nakuha. Abaw, diyan kayo gatingin sa tuya. May suso ba dyan sa walang tubig? Auntie, may surprise ako sa iyo. Wala man rap. Saan kayo nagkuha kahapon? Sino yon? Dali doon. Ha, doon pala sa baba pa. Ito guys yung yung nakuha namin. Meron pa doon kay Auntie Paseng. Dami ito, kaliliit lang.
nagadala dun. Doon sana kay Dinos sila magdala na. Ito ayun, gano'n sila. Ayun, ang dami pa dito. Ito oh. Ito yung malibag. Pilian nyo na lang. Piliin mo lang alam talaga. Ayun oh. Maltutan ka na rin siguro dyan. Yan oh, yung nalumutan. Ay, laglag man ay. Nabasbasa ako man ay. Wait sila guys po. Kaya yung ano, pipilian nyo na lang. Kasi nga maliliit pa yung iba. Pili. Malas nung mapili. Malas mo. Bato-bato kamay ko na lang. Pwede na yan, oh. Good size na rin naman. Si good size ah. Ay, ano is that good size? Lahat na lang good size. Ang dami ba? Malibog mo. Malibog. Jaga lang din eh, oh. Meron din pala kaming nakuha. O, ante. Hindi na natin maubos to. Maubos yan. Alang laki nito oh. Yes. May nagdadala dito guys. Napaitan laki, DJ Digunag, balinaw. Yung parang tumong na ni Gigi. Parang may ginagasa lang sa ganyan. Parang ano lang yun Gia. Parang sugpo yan Gia. Di bali malapit-lapit na malapit-lapit na tayo magsugpo. Diba Kuya Allen? Shout out Kuya Allen. Diba? Ano na? Patayuan na Kuya Allen? Pinagpaalam mo na ba si Gigi Kuya Allen? Si DJ gusto na maghabol ng sugpo. May nakuha kayo Kuya Juma? Wala tayo magliktik nito ha. Ay, walang maliktikan, walang mag-ilan. Ngayon, tapakan mo. Gagalaw. May pasabog ka. Haguin mo na, meron na yan kaya Jumar. Tara na. Pwede na yan. Pwede na yan? Antay, pagparin nga natin Antay. Pag-isahin nyo. Pag-isahin niya natin. Sarap maligo. Tingin nga. Kalahati. O, yan o. Kalahati. Kaya na dalawang recipe? Kaya niya. Kaya. Ang recipe namin guys ay buridibod tsaka kinamatisan. Para saan yan, Ante? Pang-is-is ng kaldero. Pang-is-is ng kaldero. Nag-take out ka na naman. Much later. Yan guys, hanggang dito na lang po ang aming episode. Abangan nyo na lang po yung aming pagluluto dahil kailangan pa po muna namin siyang padumihin yung aming nakuhang suso ngayon. Bukas siguro pwede na namin siyang lutuin. Yan po, abangan nyo na lang po yung aming pagluluto. Maraming salamat po. Sana'y nag-enjoy po kayo sa aming video for today. Bye guys! Bye po!